At sa ating good news idol, 200 punong namumunga. Mga fruit-bearing trees po ito. Sabay-sabay po na itinanim sa bayan po ng Bayambang. Alamin po natin ang good news na yan. Kasama natin, ikwento mo, Idol Ruru Hugotero. Umabot sa 200 punong namumunga ang itinanim sa Municipal Materials Recovery Facility ng Bayambang kamakailan bilang bahagi ng pagdiriwang ng 2026 Environmental Month. Pinangunahan ng Municipal Environment and Natural Resources Office ang aktibidad, katuwang ang iba't ibang tanggapan ng lokal na pamahalaan, mga kinatawan ng pamahalaang panlalawigan at mga civil society organizations. Kabilang sa mga itinanim ang guyabano, langka, atis, kasoy, bignay, kakao at avocado na makakatulong sa pagpapalawak ng luntiang espasyo at pagpapanatili ng malinis na kapaligiran. Sa pamamagitan ng aktibidad, patuloy na hinihikayat ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang pakikiisa ng komunidad sa pangangalaga sa kalikasan para sa mas luntian at mas maayos na kinabukasan. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.